Hi guys, good morning. So i-demo ko sa inyo ngayon yung ating coin counter gamit yung Allan Hopper. So ito yung nabibili natin sa Allan store. So ito kasi yung marami kasing ganito sa dito sa atin kaysa sa dati kong coin hopper. So before niyan, pakita ko muna sa inyo kung paano ko siya pinagko-connect. So simple lang po yung siyang connection. So ito yung hopper. Yung hopper natin meron siyang yung saksakan. So ang nangyayari lang diyan is puputulin lang natin siya para i-connect sa relay. So, dito sa akin, gumawa lang ako ng extension wire para pwede siya masaksak diretso. Pero sa loob niyan is pinutol ko lang yung isang wire. Then, connect ko siya sa ating relay. So, ibig sabihin, pag mag-on yung relay, mag-on din yung hopper. Tapos, itong may tatlong connector wires papunta sa ating device. So, dito sa ating device ngayon, meron akong ginawang connector lang din para hindi tayo mahirapan or hindi basta-basta magkabaliktad. So, yan. So, yan. So, test na natin. So, naglagay ako ng coins. Natin i-test na maghulog tayo ng or mag-dispense tayo ng 10. So, natin. Yan. Clear ba? So, 10 pesos. Yan, 10 pesos. Tapos, try natin start. Enter. So, meron tayong 2, 4, 6, 8, 10. May tanggalin dito mga 25 dyan. Tapos, kasi masyadong maliit. Litin natin. 10 pesos. So, yan. 2, 4, 6, 8, 10. So, tama yung pagka-count niya. Tanatin natin yung 20. 20. So, yan. 20. So, natin ulit. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So, tama yung pagkaano. So, next time guys, ang gagawin ko dito pag bibili kayo ng ating module is that nakaset siya sa 50, 100. So, naka 50 increments lang. So, yan. So, yung isang mode naman nito is yung purely counting lang. So, pag yan, naka-0 siya, tapos i-click yung start or enter, diretso lang siya mag-count hanggang sa matapos mo yung or hanggang sa pag-stop mo siya mag-count. Yan, wala na. So, natin i-stop. So, stop. Meron siyang 24 na nakuha na coins. So, yun lang guys. So, gumagana na yung So, para makatipid kayo, pwede kayo bumili ng coin hopper lang. Tapos yung module ko lang na nag-worth ng 850. So, ito lang yung laman ng module saka yung wire. Tapos, bilan nyo na lang ng power supply. Depende sa, so 12, sa setup nyo. So, naka 12 volts lang to siya. Ang wiring niya is 12 volts. So, dagdagan na rin yun ng mga switch. So, yan. This week, malalabas ko tong device na to. Hintay ko lang yung pyesa. So, ganun lang guys. So, tayo natin ulit. Bili tayo ng 24. So, yan. Ano tayo? 24 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So, ito lang guys. So, coin counter gamit yung ating Allan Hopper. So, yun lang. Kung meron kayong ganito, module na lang yung bibili nyo. So, ito pala guys, natatanggal-tanggal to. So, kung marunong kayo mag-solder, pwede nyo ilabas or depende na kung anong setup nyo. Pero okay na siya sa ganito. So, take note lang guys, be careful lang sa kasi
12 volts, I mean 220 yung nakalagay dito sa likod. So, makakakuryente kayo pag hindi nyo siya i-close yung setup. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.